Oh, sige. Dali na. Mamaya pag may tugtog. Ah, galing. Sige, sige. Yes, Pati TV ka na. Mayo YouTube ka na. You know? Paglasing lang kayo. Paglasing lang kayo. Kasayaw. Hindi ko ito titigilan. Oh, plastic mo. Pasayawon mo kayo mo ng ano, pakultura mo kayo mo ng paro-paro G. Kaya sa mamaya daw sabi niya. Ano na santol. Sarap ng pa-charity ng bulakbol. Pwede na pre mo no, linggo-linggo, charity ng bulak. Oh. Ayan o, may libre pang saging. Ayan o. Video ka ng video, di ako. Sige, sige lang. You know, libreng saging. Sugyabi na lang. Hello. Hello po, welcome back sa aming Mountain Chat. Ano channel mo, ma'am? Ano, si MRC 2016. Ah, okay po. Vlog. Pasupport naman ako sa Ah, sige po. Salamat. Si MRC. Yes po. Ayan. Sir Glenn TV ako. Ayun si Primo. Oragon Ako. ba? Apo. Kajut lang do. Salamat. Sa araw lang kayo na. Minsan lang bakit ang makasag ka sa bulod? Marami pa po silang take out. May santol. Apat na bibig. Oh, Ito, may santol. may santol, may laing. Garo ako sa may angkas diyan. Anong mo ang May kasoy. Oh, wala. YouTube? May ano to yun? Ang YouTube ito? Conserva. Conserva na. Pwede ba yata to? Kasi din daw kasi. Yung hindi sumama baka nanghinayan. Ano, pamain-main na ka, pamain-main. Pamain. Pamain daw. Oh, pagpamain-main na. Oh. Sino ang gusto nito? Mabigat siya sa ano. Grabe, meron pang latundan, no? Ayan, ayun, marami oh. Ay, ito. Ayun na yan. Kaya charity to, ha? Charity ba? Ayan. Charity ba to? Uy, sumama sa biyaya. Ay, Malamang. Galing ng Bulakbol Riders Club. Daming pa take out. Yung kaya ano na yan, Primo? Primo, niluto na. libre daw, pati kaldero. Ayan oh. Oh, libre, pati kaldero. Grabe ah. Sarap.
Abuso na. Abuso na itong ginagawa mo sa akin. Uy, asa yun to? Hindi na kami umalis sa panonood. Puro ka sa kasi hindi malapit kayo. Hindi na kami umalis. Uy, tayo plastic. Puro tayo lagay. Karton. Karton dapat. Salamat. Blessing yung binigay niyo sa amin. Bayadan ka bang grabe o kasi kakasal? Pwede man pre, mutalian na lang tapos nakatapat sa tambutso. Para Kapag pa naman, hinog na. pagdating kayo, luto na. Luto na. Umanak na. Nakakaya po namin. Ang background of the people ng pagbabago ng generous contribution to improving the content of our programs. Sa program ng appreciation is being guided to Janine Mataglag and Resting Mataglag. Tinatawagan po namin dito si Ma'am Janine Mataglag at si Sir Resting Mataglag para ibawag sa kanyang certificate. Tinatawagan po pala muna namin yung magulang ng mga nagulang. Nasa na po pwede magsalita? Siya po yung aming Bakit na gusto po namin sa namin? Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po'y nagpapasalamat sa inyo at kayo po ay nakarating dito sa aming bayan sa Maynila na ang napakalaki po ang pagkakataon sa amin na kayo po ay kasalukuyang ginagamot dahil siya ay may sakit na cancer po sa itong pamabig po ay carcinoma. Ngayon po ay sinigil po siya at susunod po ay radiation. Kaya pinagpapasalamat sa inyo at kayo po ay nakarating dito sa aming bayan. Sa umaga po. Gawin din po sa kapitan, yung galang kapitan. Tinatawagan po namin. Isa po magandang umaga po sa inyo sa lahat. Magandang umaga din po. Idea rin po. Akin po pala nandito, makasakuriyan. Siguro po, sa inyong pagkakataon, ay ngayon po nakita ang mga rider. Sabi nila, isang sikip sa isang karsada, isang sagabal, isang daan. Yun po pala ay mali. Samantalang nung una sinasabi ko nila. Pero ngayon po ay napatunayan ko na para po ang rider ay sa akin sakit na tumutulong sa kapwa na kailangan po tulad po ng aming SK. Dahil ito po ay hindi po ito napubuo. Dahil lang ito po ay meron po nag-provide sa amin sa po agawad ko kasi kung siya isa ito ay sinangguni lang po sa akin at saka po Sir Joseph na sila po ang provide po nito. Hindi ko po talaga alain na ganito po kayong marami. Kaya po,
aking pong pamilya, aking sanggunian, ay taos puso pong nagpapasalamat po sa inyo. At siguro, paparating ko ito sa aking mga kakilala na pala ang mga rider ay hindi pala sagabal sa daan. Sila pala ay isang rider na talagang tumutulong sa mga nangangailangan po. Mga charity po pala sila. Kaya po, panagmamalaki po kayong lahat. Siguro, sa araw na ito, kayo makakasulubong ko, ay siguro po, ako po ay nasa tabing kalsada. Ay siguro baka kung sino man ay yung rider na di nakakilala sa akin o di ko makikilala ay siguro ay aking papatiin at aking pong bibigyan kahit anong bagay o inumin po. Talagang ito po ay hindi ko malupos na masabi, mapunay. Talagang napakalaki pong salamat po sa inyo. Akala po sa higit sa akin pong SK. Talagang po kami ay gumagawa po ng paraan para pulo sa kanya. Sana po, ipagtulong po ninyo ay maging lunas po sa kanya. Yung po lang at magandang umaga po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Ngayon din po, tatawagan din po namin dito ang founder ng Bulakbol Riders Club para sa konting mensahe. Napakaba natin si founder. Magandang umaga po sa ating lahat. Pagpapasalamat tayo, nakutin tayo at iwasay dito. Sa mga lahat ng club ng riders na tutulong, maraming salamat po sa inyo. Kaya mga ano natin, ang beneficiary natin na nabigyan natin ng tulong talaga. Kailangan talaga natin. Kaya ginawa namin ito para na rin makatulong tayo lahat. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Ngayon po, tinatawagan din po namin dito ang aming advisor na si Boss Joseph Ramil para sa konting mensahe. Pagpapaba natin si Boss. Magandang umaga po sa lahat. At nandito, pasalamat po ako. Sasabihin ko, artist po tayo palagi. Okay. Sa tinatanong iba yung ano eh. Sasabihin ko eh. Maraming salamat po sa inyo lahat. Tatawagan din po namin ito si President ng Bulakbol Riders Club para sa konting mensahe. Terus, saan ka na? Good morning po sa inyong lahat. Wala na ako itong sasabihin kasi nasabi ng founder, pati advisor. Ito lang nabi ko, maraming salamat sa lahat ng pumunta sa first charity ng Bulakbol. Yung sana makatulong sa beneficiary namin. Salamat po. Ingat po tayo. Maraming salamat po. Nakakain na po ba lahat? Nakakain ba? Simulan na po natin yung awarding ng certificate. A grateful recognition for their valuable assistance, support, and generous contributions during the conduct of Ride Paradas. Certificate of appreciation is given to Ma'am Janine Motovlog. Kaya pala po, yung mga gusto po humingi ng sticker ng Bulakbol, may libre po doon sa lamesa. Libre po yan. Salamat. Tinatawagan pa ulit namin si Ma'am Janine Motovlog at si Sir Resto Motovlog.
para igawat po sa ating certificate. Certificate of Appreciation is issued by Liberty, Cavite Merchandise Riders Club, Las Maritas Chapters. Las Maritas. Cavite Chapter. Dasma Chapter. Silang Chapter. General Trias Chapter. Kawit Cavite Chapter. Mari po dito sa akin pa. Malay namin po sa akin itong certificate. Nandun yung sa atin, ito manali. Ayan, sila po yung Cavite Merchandiser Riders Club. Sulit. Salamat po, salamat CMRC. Susunod po is ng Ganin Motovlog. Assistant Wrestling Motovlog. Ingat sir. Ingat ya. Sa naman po mga super riders. Ingat po kayo, ingat po kayo. Ano ka rin Santo Tomas, di ba? Opo, opo. Yung narang linggo. Opo. Ayan, motovlogger. Janine Motovlog. Salamat po sa inyo. Sila po yung Task Force Kasana Bagwis Command. Sila naman po yung Honda Click Nation Philippines. Honda Click.
pa, number 1 ha. Ito pa, number 1. Number 1. Ito pa ulit, number 1 guys. Ito pa ulit, number 1. Wow, mamaliktad eh. Ayan naman po yung grupo namin. Maraming salamat po. Tama ba yun, sir? Hanapin natin yung logo natin. Yun, oh. Ayan, LRD Riders Club. Love, respect, discipline. Galing. Yan naman po yung mga Acro Riders Club. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I